For your information, there's a lot more to ogres than people think. Example? Example? Okay, ogres are like onions. They stink? Yes. No. Oh, they make you cry? No. Oh, you leave them out in the sun, they get all brown, start sprouting little white hairs. No. Layers. Onions have layers. Ogres have layers. Onions have layers. You get it. We both have layers. Indeed, onions have layers, literally and figuratively. I didn't know it was considered as vegetable till I did some research online. Not only does it give flavor to our food or provide jobs to local farmers, but there's more fascinating story behind it. So let's discover together the wonderful story of onions. Bali, gano'n na po kaya katagal na nagtatanim ng sibuyas? Pinalakihan ko na tong ng sibuyas na to. Farmer ang tatay ko. Sama na ako ng tatay ko nagtatanim ng doon. So kaya mayroon akong idea. Kaya ito talaga ang Oo, tara, silipin natin yung taniman ng sibuyas. Paano ba ang proseso ng pagtatanim ng sibuyas? Madali ba o hindi? Tara, samahan niyo ako. Let's go! May malayo, may nagpapatanim din. Dami nila. So, ito po yung mga pinapasprout muna nila. Ito po yung punla ng tawag. Wala. Ha? Yan pa itatanim ulit. Oo, tatanim bukas. Ah, bukas. Paano malalaman na okay siya pang tanim? Pinunla mo, bilang ka ng 45 days, tatanim na. Para sa yung dayami sa ano? Para hindi masyadong to, parang malulusaw to kasi. dati kasi talagang manual na manual yan eh. Kaya konti lang ang nagtatanim noon. Wala pa yung mga araro lang noon. Kalabaw yun. Maswerte na noon na makapagtanim ka ng mga isang lata o 2 lata. Ito yung bundle ng mga sibuyas. So wala daw exact na bilang. Basta lagay lang sila ng lagay. Mayroon na 15 na ganon. 15 na buriki. Oo. Isang ganito. Oo. Nabig ko yung buriki. Yung yung pula na, yung paglalagyan ng talagang sibuyas. Hindi siya base sa timbang, no? Hindi. Mayroon pang na doon 28, 29, ganon, 30. Sibuyas, high yield yan. Kumita ka, talagang mga pinakamababa na yung puro madoble, post triple, kuminsan mag 4 times pa. Diyan na ako since nang pagkabata ko nang kailangan mo lang talaga niyan puhunan. Kasi pag wala kang puhunan, wala rin. Lubog ka talaga. Kita ko kasi na may puhunan ka lang, pag igihan mo lang yung doon, supervise mo lang yung doon. Alam ko, nakikita na ako. Malaki pala ang kita dito. Sit mo yung mind mo na kikita ako dito. Kikita ako dito. Grabe, lakas ang hangin. Parang nalikam. Nilang matanim yung mga sibuyas babahain naman nila ng tubig parang matilim. So ito yung lagusan galing sa irrigation. No. Papabahain na nila ito. Nakakatuwa din ang proseso ng pagpapabaha nito.
Ang kalerning, sa pagtatanim ng sibuyas, anong pinakamahirap na parte? Magdilig ng pumla. Kunti. Araw yun, yung magdilig ng ganyan oh. Hapon at saka umaga, didiligan mo yan. Tapos, alisin mo ng damo. Kung yung damo na mano-mano. Araw yan, hapon at saka umaga. Pwede kayo yung punla ibenta na lang agad kaysa i-transplant. Pwede ako pan. Ito po yung mga na-transplant na diligan. Kanina ba itong kuliglig na to? Papa mo. Ah, kanya pala. Parang flow. Pati na, pagkonti na lang. Kasi sabi ko, gusto ko rin makatulong sa kapwa. Here in PNOC, I am leading the professionals, but I will go back to my hometown to lead the farmers, which I belong. I never thought that a simple crop would pack not only with flavors, but stories and lesson behind. That's why I'm enticed in investing on this crop. To gain profit is one thing, but the knowledge gained and the lives changed matters most. May we have a good harvest in the coming months ahead. And this is Going Giddy. Till next time, ciao.